shoutout muna tayo kay kapatid Rendre Channel, no? So maraming salamat po kapatid Rendre sa iyong walang sawang pagsuporta. Pa-subscribe po sa kanya at matutuwa kayo sa kanyang mga TikTok. Okay, keep safe and salamat. Sarap yan, no? Pares. Lapit lang matapos to. Pwede na! MRT. Aabot. A few moments later. Galing ng kurbada niya, no? Parang marilaki. The Big C. Yung ikot niya. Walang ito, lilipad ka eh.